So we're here today to celebrate our brother, James Manggubat. Alam mo yung nag-split sa patay ba? Alam mo yung sa patay na, inaalala lang yun. So we're here today to celebrate the late James Manggubat. Rest in peace. Yo, what's up mga katroops? Ngayong araw ay napaka-special dahil kaarawan ng inyong lingkod. At samahan niyo ako magluto dahil meron kaming kaunting salo-salo mamayang hapon. So, tara, let's go! Birthday boy. Yeah. No, salamat Shopee. Salamat Shopee. Sino to? Ha? Willie. Ako gabi, Hey. mag-video. Hey, naga, tingnan mo, dami artista rito. May si Lunso Jingwin ka, dito si Jingwin ka. Luni. Patrick Anderson. Ay, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Alright, any wish? Happy birthday boy, Trupang Ano wish na ako? Ano wish mo? No! Ano? Salamat, Jeremy! Salamat, Shopee! Salamat, Shopee! Ay, bunga! Salamat, JP! Salamat, Will! Jacket naman siya! Ay, happy birthday lang. We wish you all the best. Thank you. Salamat sa lahat. MVP. Maraming ikaw na nagkita-kita lahat ng Trupang Sipano dito. I-vlog ko ba yan? Baka umay, meron akong ano. Wala. Usparlon. Okay ka, kids? I-vlog ko ba yan? Baka umay, magkuruna. Meron na lang. Thank you, Tay. Salamat ah, thank you. Alright, happy birthday. Speech, oh. Yan. Speech. Gusto may kasultin mo sa tayo daw? Tapos ay ginamit mo nila. Kalimot mo, smart as ako vlog eh. Like the vlogger ko. Ito pala yung gift nila sa akin. So, yan, babuksan ko. Happy Yeah. birthday! Oh! No, ginahay! My Uy, pastor. bentay na! Rich kid. Panggas. Uy, lipay. Tama siya. Uy, galing ako yung Will! Uy, 1,000 pa talaga oh. Nagpili na ako ng ano nito. Nana. Marami, mag-hotel kami ni Hazel. Mura lang hotel yan, 350 lang. Ako na, discount pa, 150 na lang. Susuko kami, 3 hours. Ay, salamat sa inyo, salamat. Alright. Thank you. Happy birthday! At saka yung gift pala ng ano. Happy na lang. Ako pala, yung gift pala nila ni Mark, ni Patrick, andun, tinago ko na. Tesla ba? At saka kay JP din pala, meron din. Inano, sinikreto lang niya. Sa amin na lang daw yun. Mag-lotion ka na lang. Mamaya, may lotion ako dito. Bago kayo mag-isip na kumain, mag-pray muna kayo. Hello ka, Hindi ko lang kain na to, bahala kayo dyan. Dito may humba, manok, limpo, lumpia, pansit bihon, paksiw, tinulang manok, hotdog, isda, lechon.
Ito yung special. Ito, oh! Huwag ako! Ito yung special na cake. Ito, Teo. Teo, mainit pa to. Uday, kanila. Ice cake, kayo dyan, ice cake. Ito masarap to eh. 3 araw ko niluto to eh. Sige ba? Paborito to ni Doy. Yo, what's up mga ka-troops? Wala na, lasing na. Matutulog na kami. Maraming salamat sa pagpanood. And God bless. Tulog na ako. Peace out.